Yo, what's up mga kauragon? Welcome back again sa aking YouTube channel. So, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube, mag-subscribe na and like, pindutin na rin ang notification bell para sa lagi kayong updated sa aking bagong video. So, aking gagawin ay magre-repair tayo ng jackhammer. So, paano? Let's get it out! Hey! What's up mga kauragon? Welcome back to my channel. Kumusta naman kayo sa mga araw na ito? Sana ligtas kayo ngayon kung saan naman kayo naroroon. Welcome back again. So bali binuksan ko na siya, di na napakita sa video. So ito ang problema niya, yung sa carbon brush na spring bali ay putol-putol na siya. So di na siya sumasabit doon sa copper, yung yung carbon brush, di na siya tumatsabit doon, tumatama sa may copper yung gold. May allowance siya ng 2 milli dyan yung copper. So bali dapat tatama siya doon. So wala dapat siyang clearance. So dapat tatama siya doon sa copper na tinatamaan ng carbon brush. So dapat parehas silang walang clearance. So ang nangyari, may clearance tong isa kasi sira na yung spring. So bali papalitan natin ang spring. So hahanap tayo kahit na hindi siya magkaparehas, basta may spring siya, maliit man o malaki. So kailangan dapat may spring. So kailangan natin siyang hanapan. So paano gawin na natin to kasi baka gawin pa ng iba. So paano, ito na nga yung napalit ko. Bali niliha ko yung carbon brush kasi di siya masyadong pantay. So kailangan nating pantayin. So ito yung original malaking spring at ito naman yung nahanap ko. So bali hindi siya magkaparehas yung spring, maliit yung isa pero malakas yung spring niya. So pwede na to at pwede na rin gamitin at ilalagay ko na siya mamaya. So ang problema niya ay yung sa carbon brush lang. So hindi siya tumatama, mayroon siyang clearance ng 2 milli. So dapat wala siyang clearance para gumana. Kahit na siya may supply o gumagana dun sa switch niya, basta di tumatama dyan sa copper yung carbon brush, useless. So yan ang problema niyan. So sana may natutunan kayo sa aking share na video. Yan dyan, dapat tumatama dyan sa copper na yan yung carbon brush. May minsan naman yan na tinuturo ko na yan ay malalim na siya. So kailangan na yang palitan. So hindi talaga siya andar kapag yan malalim na. Kahit nabuo yung carbon brush nyo, kapag yan lumalim, so di talaga siya andar. So kailangan siyang palitan o kaya yung buong winding palitan nyo. So kasi ang iba yan walang nabibili, mahirap makabili yan. So maganda winding, bilihan nyo ng winding at kasama na rin yan. So paano, buuhin ko na to para maidala na sa site at magamit na siya. So bali ina-assemble ko na yung switch niya kasi tinanggal ko nga siya para i-diagnose ko kung saan ang sira. So akala ko yung sira na naman yung dati. So bali hindi na siya sira. Hanggang ngayon di na siya nasisira. So tinuktok ko lang siya. Ngayon na gumana, siguro na nahilo. Kaya hanggang ngayon nagagumana. So bali ang problema niya sa carbon brush lang. So ina-assemble ko na siya. So bali natapos ko na yung pag-assemble doon sa handle switch. So bali titistingin na natin kung gagana siya talaga at kung doon lang talaga sa carbon brush. So ngayon ipa-plug ko na siya at titistingin natin ng ganyan, hindi pa siya nabubuo. Natsambahan, pag gumana to, so bali natsambahan na naman natin. So, ibibigay na natin sa site. Kasi ito ay gamit talaga. So bali natsambahan na naman natin ang ating paggawa ng jackhammer. So yun lang ang problema niya at sana nakatulong ang aking share na video sa inyo at aking paggawa. So ang problema lang niya ay di dumidikit yung carbon brush dun sa copper niya, kaya di siya umaanda. Meron naman siyang supply dito at sa switch meron kasi normally open na normally close tong switch. Kapag inopen mo, pag pinalabit yung ganun, so
So mag-open siya. Pag ginanon bintawan mo, close, open siya, open pa lang. Pag ginanon mo, magpo-close. So magpo-contact siya. Pag ginanon mo, pinalawit mo, magpo-contact. Kasi naka-open siya. Pag ginanon mo, magpo-close. So pag binitawan mo, open na siya. So dati ang problema sa yung switch. So ngayon, hindi na siya nagluloko. Ang problema niya dito sa may carbon brush. Hindi siya tumatama dun sa may copper ng dito. Yan yung na ano niya. Hindi masyado makita sa video. Yung parang ginto. Yan, dito matama yung carbon. Kaya hindi siya umandar. So ngayon, umandar na siya. Kaya ang problema niya hindi tumatama doon. So dito lang na siya andar. So bali may grasa na siya kasi nilagyan ko siya nung dati. May grasa na siya dito. So di na natin lalagyan kasi ba masobrahan pa. Sabi nga, masama pag nasusobrahan. So tamang-tama lang. So sana may natutunan kayo sa aking sinaya na video. Haba na ng hair ko. So sana may natutunan kayo sa aking sinaya na. So bali aasimbolin ko na siya mga kauragon. So bali pagkatapos ng asimbol, titistingin ko ulit siya para malaman natin at makita ninyo kung talagang okay na talaga siya. So aasimbolin ko na siya para at madala na rin sa site kasi kailangan na kailangan talaga to. Kasi yung mga meron silang dudurugin na simento, yung mga bubuhusan, kailangan siyang yung tawag nito, tinitik-tik nila, dinodurog nila yung mga simento kasi bubuhusan, kailangan dumikit yung simento, kaya ginajak hammer nila. So bali tapos na, ipa-plug ko na siya para testingin kung gagana ba talaga siya o hindi. Plug na natin siya. Yan. Para testing. Tinanggal ko bali yung gloves ko kasi nagawak ng cellphone. So yan. Ang galing. Maganda na. So hanggang dito na lang ang aking share na video. So doon lang talaga ang sira mga kauragon kasi meron siyang clearance. Dapat wala siyang clearance na 2 mili. Dapat sasayad siya doon sa copper. So ang haba na pala ng aking hair. So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat at sana meron kayo natutunan. Thank you very much.